lives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Happy Throwback Thursday mga ka-MB! Grabe, pang-apat na araw na naman po ng linggo at magkakasama pa rin tayong sinisimula ng bawat umaga full of good vibes and papangunahan ang kasiyahan at kwentuhan ng nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. Yes naman, swak na swak sa inyong agahan ngayong umaga morning barkada. Maraming salamat sa pagtutok sa Dynamic Trio at it's a Throwback Thursday kaya dapat maayos ang bangs ni Ren, di ba? Oo, di ba? Oo, dapat lang. Dapat magandang tita yan. And makakasama niyo pa rin ang maraketera at madiskarteng Momshi Shaki. Kaya, tita yan. Love ka ni Elera, sabi niya si Tita Ren. Oh. Yan. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na po. It's a Throwback Thursday pero hindi natin kailangang balikan ang mga stress ng mga nakaraan at mag-move forward tayo sa hinaharap. Makakasama niyo po, Charles Limon. At kung nakaharap at nakatutok na kayo sa inyong TV, pwede yan kasi kung gumagamit lamang tayo ng free TV at nakakabit sa antena, ilabas lang yan or ipihit sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman at nakakabit sa inyong mga digiboxes, swak na swak din yan kasi scan those channel numbers, mahahanap nyo kami either the GNN or the Highland TV channel. Depende po ang channel number kung saan po ang inyong lokasyon. Oo, pero kung kagaya kayo ni Mr. Rodel Olanday, diba? Na-shoutout, na araw-araw pong nakatutok sa aming live stream, tularan nyo na siya para kahit nakahiga kayo, hindi man kayo mag-on ng inyong television, pauwi na pa lang galing sa trabaho o papunta sa trabaho, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page. Nagla-live po kami dyan. Yan ang Regional News Group RNG Luzon. We have the same live. Sa amin pong YouTube channel, RNG Luzon, ang kailangan nyo lang gawin, syempre isusearch nyo yan, follow, subscribe, hit that notification button kasi all throughout the day, meron po kaming mga isi-share sa inyong mga balita, information, and good vibes. You also have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon, and meron na po kaming website para sa mga makilig na magbasa. Isusearch nyo lamang din po ang rngluzon.com. Sabi ko nga, RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Like, share, and subscribe para ma-notify kayo mga kabalitaktakan. And speaking of being notified, atin munang silipin ang ating latest weather update ngayong July 14, 2022. Sa ating latest weather update ngayong umagang po ito, ang low pressure area na binabantayan natin kanina kahapon pala dito po sa eastern part po ng Isabela ay umakyat na at nandito na po sa Batanes kung saan huli itong namataan kaninang alas 3 ng umaga, 185 kilometers west-northwest of Itbayat, Batanes. At tiniyak po ng Pag-asa na ito pong low pressure area na ito ay mababa po ang chance ang maging bagyo. Pero magbibigay pa rin ho ito or hahatak pa rin po ito ng habagat kung saan apektado po tayo dito sa Northern Luzon at pati na din po dito sa Central Luzon. Pero maaraw naman po ang ating inaasahang weather dyan po sa parte ng Isabela, Aurora, and dyan din po sa NCR. Parang dito lang sa western part ng Luzon magiging maulan dito po sa Region 1, Cordillera at diyan po sa Pangasinan and dito po sa parte ng Bulacan and then Zambales. Magiging maulan po diyan. So i-ready ho natin ang ating mga payong upang mag-ready tayo kung anumang mga pag-ulan na maranasan natin most usually mga bandang
tanghalian o mamayang hapon. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kanina, 17.2 degrees Celsius. At inaasahan natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22.8 degrees Celsius. Kaya nga, lumalamig-lamig na kaya yung bunso, ina-asthma. Oo, and oo. Sa Yan. Ano ba talaga? Ano Sige ba? na, ikaw na. Kung kayo yung mga asthmatic dyan, Nagkalituhan. mga asthmatic dyan, make sure na we keep yung medicines nyo. And of course, alagaan natin ang mga sarili. And there are quality products na hatid sa atin ng Aldrich Corporation. One of that are products provided by us from PAO. Ikaw na rin, sorry, ano Oo, yun? oo, dahil tag-ulan na nagbaha kahapon sa Dagupan yun and lang. Dumiesang Gabel dyan sa La Trinidad dyan sa may Bolo Creek. Kaya naman po, na ang nakikita nilang dahilan pa rin ng mga projects na hindi man lang alam kung saan po Naku! nilalagay. Oh. Ang mga, Oy! yung mga contractor dyan, no? Kayo, kung yumayaman kayo, yung mga tao nahihirapan, Yun nababaha lang. sila. Pakitanggal naman po kahit papano yung mga Kaya kung ano mang nga. mga natitira nyo dyan kasi nagka-clog po siya sa ating mga creek, mga Tama. drainage system. Ano ba, ginagawa nyong swimming pool ang ating mga Yun daan. nga, Lumayos oo. kayo, hindi yung mayaman kayo tapos nahihirapan yung mga Yun nga. Sa Aga-aga. Banawe din, binaha Oo, pa rin, binahan pa na rin, naman ang oo. Banawe. na naman. Binahan ng tulong. Ay, oo, at kasi least. patuloy pong meron pa rin panawagan si Mayor ng Banawe ho na kung sino man pa yung mga gusto pang magbigay ng tulong, magpadala lang po kayo kasi they're still trying to rise up from this itong flash flood nung nakarang linggo. At saka i-clarify lang natin yung pagtulong, sana diretso na lang sa LGUs nila. Yes, ano ba yung tama. instruction ni Oo, yung DSWD, Municipal Social Oo. Welfare Development Offices MSWD. or CDRRMO. Wag kayo yung send Gcash here, ibibigay natin sa iyo. Mahirap yun. Wag ganon. Ako, baka Okay. sa akin mapunta. At saka yung iba kasi misleaded and guided pa rin Oo. with Oo. political biases. Pasensya na, kailangan nating i-brought up ito. Kasi yung iba po, ang ginagawa po ay sa isang political party and isasama po nila sa DSWD yung tulong. Maliho kasi yun. However, may explanation daw doon. Ano, kasi nga oo. medyo nag-trending yung Yun, isa nating, oo. ang explanation daw, maliit daw kasi ang warehouse. Kaya daw sama-sama. However, dapat hindi nyo na din pinicturan. Exactly. Diba? Oo. Tinakpan nyo, bliner nyo. Oo. Kasi yung pagtulong, sabi nga nila in the Bible, sorry po yan make sure that, bakit ako Ang sakit nung tingin ni Charles. Ang sakit In the Bible. Sorry, make sure that what you're Ano doing, yan, Genesis? Hindi. Make sure that what your right hand is doing does not know what your left hand is doing. Parang ganon. Make sure that what you're doing... Pwede Tagalog? Pwedeng Tagalog. Tagalog. Wag tumulong tayo, wag na natin ipaalam Ah. na tumutulong tayo, okay. diba? There's a lot of ways. And tinulungan natin ang Boracay to recover last 2018. Congratulations, may ulan man dyan sa Western Visayas, sabi ni Charles. At nagsiswimming nga sila dyan. Pwede pa rin because we are now part of the 50 world greatest places of 2022 lang naman. We joined Morning Barkada, the Great Reef in Australia, and kasama din dyan ang South Korea, and of course, kasama din dyan ang Doha, Qatar. O, diba? Kasama tayo dun sa mga places that is the best destination for 2022. And with this, ating pagkakakilanlan, Morning Barkada, the Philippines is attaining our goal of regaining our position in the global market. O, di ba? Kaya, congratulations po dyan sa mga tumulong na maayos ang Boracay, the sewage system, and all the system that inclusive to that. Kaya, nagbubukas na rin ang international borders natin and domestic traveling. Kaya, ang saya na we are trying to help each other rise up in this whatever we're going through right now. May promo ba dyan papuntang Meron. Mga Oo. airline Oo, promo? meron. Magkano? Kaso lang, kasi minsan we are deceived with promo. Kasi ang kinakita, totoo po yun, mga $399 fares. Pero yun po ay basic fare lang. Hindi pa po kasama ang fuel tax dyan na 1,000. Oh? Mahal ang fuel kasi ngayon. Nung last ako nag-travel, nabogus ako Piso yung one. Yun pala, piso yung discount. So, from 500, naging 499. Save 1 peso, di ba? O, sige.
Alright, sige, move on na tayo mga kabalitaktakan. Punta naman po tayo dito sa ating upcoming na barangay election ngayong Disyembre. Kasi nga po, meron yung nagbabalak dito na isa na gusto tumakbo. Pero Gusto pa ewan extend ko. 10 years? Grabe naman. Extend ba? 10 Mga years? 5 years na Nako. po. Oo, kasi nga po, ito po yung ibinigay ho or ito po yung propose ni ito pong isa nating si Davao Oriental Representative Chino Miguel Almario, kung saan balak po niyang magpasa ng batas na magpo-postpone ng December 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan election na magsisimula dapat sa October 9, 2023. Yun yung proposal niya. So next year na lang daw ulit itong barangay election. Sabi po niya dito sa i-final niyang House Bill 1367, sinabi po niya na yung reason niya is buy more time for Filipinos and the country to recover from the impact of the ongoing coronavirus disease 2019. Yan po yung sinabi po niyang explanation. And then, meron po siyang may sumabit. And yung gagamitin daw po na pondo na 10 billion pesos, gamitin na lang po sa iba't iba pang mga proyekto para po mag-bounce back itong ating ekonomiya. Pero kayo, pagod na ba kayo sa inyong mga barangay kapitan? Baka dapat na daw pong palitan ang ating mga opisyal ng mga barangay. Kayo, payag kayo na ma-postpone or hindi? Ako, I think yung sa mga officials, barangay officials, okay lang. However, sa SK, let us give them a chance to, alam nyo, find other platforms where they can grow. Kasi ang mga barangay captains, matagal na yan. Pero pag ang mga SK na stock, ang hirap naman nun. So, ilang taon na sila. Usually dyan, siguro yung mga kabatch ko before. Ay, dati ka pa. Pag nag-extend yan, siguro mga 30 years old na sila. Pag natapos yan, o kaya naman 27. So, hindi na nila matatry na mag-work. And mahihirapan sila na kumuha ng jobs in the future. Mahirap na yung employment for them. Pero Morning Barkada, whichever is it, ang gusto lang natin is for the common good ng mga kabarangay natin. So, may kanya-kanya tayo. Merong ako nakitang post dyan na haanan, hang kayo extend doon ta, awan mo ti aramidan da dito'y barangay. Miko na namot. Meron yung mga galit, meron yung mga satisfied. Pero kung ano man yan, sana mapag-usapan ng maigi yan sa Kongreso po. Pero speaking of satisfied mga ka-MB, alam nyo ba na dito sa Itogon, Benguet, 494 farmers ang nabigyan po ng 5,000 pesos. Yan po itong project pa rin po ng Department of Agriculture Cordillera na Rice Competitiveness Enhancement Fund for Rice Farmers Financial Assistance. Yan yung RCEF, RFFA. So, yun nga, as of to date, there are 494 rice farmers, beneficiaries in Itogon. Naka-receive na sila ng 5,000 for the year 2022. So, sana until 2023 ay meron And yung mga qualified beneficiaries must be registered rice farmers under the Registry System of Basic Sector Agriculture. Meron din pala silang mga mga registration. And preferred po na ang mga bibigyan lang ng assistance ay yung mga farmers natin na hanggang hindi lalagpas sa 2 hectares ang kanilang mga tinataniman. So, ang sabi po ni Mayor Bernard S. Waclin na sana daw po ay magkaroon tayo ng marami pang tulong kasi we must appreciate our farmers who are still pursuing rice farming despite na pwede naman mag-construction para everyday may balik, pero alam mo yun, kung walang farmers, wala tayong kakainin. So, let us continue to help them. Yan lang, Mamar. Kaya nga in-urge din nila yung food tourism dyan sa Kalinga kasi they have this specific rice variety na called na tinawon, and it's only farmed every year lang, once a year. Yan kaya yung heirloom rice. Yan yung yung binibenta sa ibang bansa, di ba? Yan yung meron sa bahay. Agasom, DJ Balay, yung black rice. Pero black rice siya. From Mountain Province, pero heirloom siya wherein sa kinanununuan pa nila galing yung may seal? Oo, yung black. Yung may seal. Sabi niya kasi, gusto mo kumain nito, isang color black na kanin.
Pero mas mataas ang carbohydrates content nun. Masarap siya, kaya lang hindi pa ako sanay. Oo din. Alam mo naman ako, mga ano lang ako, hampas lupa lang ako. Yung high quality ng high rice, medyo quality. ano yun, hindi masyadong okay yung tiyan natin. Pero okay naman, Morning Barkada, ang iahain natin mamaya sa inyo ang isang founder ulit ng Project Adal. And let's see how much they have now changed, the education system ng ating mga kabataan. Mamaya naman po, usapang mga iba't ibang proyekto ho dito sa lungsod ang ating pag-usapan kasama po si Engineer Bonifacio de la Peña at kung ano ba pong mga latest update mula po sa City Hall ng Baguio City. Pag-usapan po natin yan mamaya. Ako tamang pa-cute lang pero marami akong dadaling good vibes sa inyo. Kaya tutok lang, marami pa po tayong pagkikwentuhan. Magbabalik ang morning Balitaktakan! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. At ngayong umaga pong ito, ating pag-uusapan po ang iba't ibang mga projects dito po sa ating pamalang lungsod. And dito nga po, especially ito pong mga iba't ibang mga road projects na isinasagawa po ng ating pamalan. Kasi nga din naman, meron na daw po dapat tayong mga mandato, itong mga kontraktor na mga gumagawa po ng mga kalsada na dapat po ay may early warning sila sa mga motorista siguro at mabigyan ho ng ng update ang mga iba't ibang mga concerned agencies if ever na magsasagawa sila ng mga road projects man dyan or construction at para naman mabigyan tayo ng update dyan makakasama natin ngayong umaga si Engineer Bonifacio de la Peña, ang City Administrator ho ng ating lungsod. Alright?
Sige, ayan, medyo kuan lang inaantay lang natin na pumasok po sa ating linya si Engineer. Pero yun meron po tayong iba't ibang mga ginagawang mga aksyon or ginagawa po ng pamahalang lungsod upang mayroon po tayong mga projects, especially ito pong pag-uusapan natin mamaya, ito pong public market, kasi marami pa rin pong issue, katanungan kung kailan ba matatapos ang negosasyon, kailan ba magiging complete yung public market na yan, and also ito pong ginagawa nating mga mga kalsada dito ho sa ating Central Business District na kung minsan nagbibigay po sila ng pagsisikip ng trapiko dito po sa ating Central Business District. So yun lang po kung may mga katanungan kayo i-comment nyo lang po, mag-ready lang po kayo, or siguro i-comment nyo sa live natin para po mabasa natin. Ayun po. Ngayong umagang po ito, ayan, makakasama na po natin si Engineer Bonifacio de la Peña ng City Administrator's Office. Engineer, good morning po. Yeah, good morning. Good morning, Charles. Can you hear me loud and clear there? Yes, Engineer. I can hear you po. Ayan po. Una pong pag-uusapan natin, Engineer, ito pong notice sa mga road projects po dito sa ating pamahalaan. Bakit po natin ito ginawa, Engineer? And then ano po yung inaasahan nating outcome nitong mga pagbibigay abiso sa iba't ibang mga road projects po na isasagawa natin here in the city? Okay, Charles, ginagawa lang naman ito. Well, of course, this one is spearheaded by our beloved city mayor. And ang instruction niya dito sa ating mga implementing agencies to advise our contractors regarding housekeeping at saka yung quality outputs. Dito naman sa city, sabi ko nga sa inyo, nasa number 43 inspection na kami. Wala kaming problema dun sa output nila. Napakaganda, ito na lang national agencies natin, yung DPWH, sinasabihan natin. And you can see the outcome, After masabihan naman niya na do the proper housekeeping of your projects. Kahit na hindi tapos yan, pero we have to see to it naman na safe naman yung site sa ating mga dumadaan dyan sa area na yan. And you can see, ang laki ng transformation na, Charles. Okay po, Engineer. So, with this pong iba't ibang mga notices, I think before madami na po atang nasita ang pamahalang lungsod, especially the mayor. Ito pong mga iba't ibang mga projects na hindi po maganda yung hindi maganda yung ongoing na construction. I think dito sa parte ng Nagilian Road, diyan po sa Marcos Highway, noong kasagsagan po ng expansion, mga ganun, sir. Hindi, yan ang sinasabi natin sa kanila. Hindi porke ongoing yung construction that the public will suffer yung kanilang inconvenience. Will suffer yung kanilang mga ginagawa dyan through inconveniences. Kasi pwede namang ayusin Kaya sinasabi natin, katulad nung bumagyo nung minsan na nagbara ang mga inlets natin kasi ang main cost nito dahil yung mga aggregates nila nakakalat sa daan. But this can be confined. Pwede namang ayusin yan And right now, nakikita natin, yung transformation natin na yung mga unsafety scenes at saka unsafety conditions ng kanilang mga ginagawa, nalalagyan na nila ng mga caution tapes, nalalagyan nila ng barikada, para naman sa gabi, o kahit mas sa araw, ay hindi unsafe na sa mga dumadaan natin tao at saka yung mga vehicular natin. Lalong-lalo na, Charles, itong mga proyekto natin na nasa karsada. Dinadaanan ng mga tao yan at saka ng mga vehicular traffic. Kaya let's keep it safe. Yun ang parati namin na-emphasize for more than 8 months na siguro, And dumating kasi doon sa punto, Charles, na napuno na rin yung ating city mayor. That's why he did what he has to do. Okay po, Engineer. Now, let's go down to different projects that we are doing here in the city po, especially dito po sa part ng Kisad and then dito sa Burnham, yung I think we are ongoing po yung construction nitong phase 2 or phase 3 ng ating sewerage dito sa city, Central Business District. Kumusta po ito? And
Meron pa po ba tayong inasahang mga construction in that area for this year? Or kasi last year, nagawa na natin yung phase 1. Ngayon po, Engineer, ano po yung update dito po? Okay, ako yung nagpapasalamat dito sa ating District Engineering Office, no, for adhering to our plea, no, kasi unang-una sinabi natin na Charles na huwag na tayo magde-design ng maliliit na drainage diameters ng ating mga pipes at saka yung mga old methodology natin. Kalimutan na natin yan. Let's go on the new ones na ginagamit sa ibang bansa, pwedeng gamitin dito. Although this one will cost a little bit high, pero in terms of longevity naman at saka in terms of effectivity, matatamasa natin yan. So okay, itong phase 1 natin, along Lake Drive, tapos na yan. Yung crossing Lake Drive, going to another Lake Drive, tapos na rin yun. That's phase 2. The one that will connect Kisad is ongoing now. Pinabibilisan natin yan. And we'll keep on telling them na kung maaari, walang galawan ng Friday, Saturday, Sunday. Kasi ito yung, dito marami tayong turista eh. Hindi lang namin naiwasan, Charles, nung Sabado, no? Na itong South Drive, in-instapave natin. Kasi nag-uulan kasi the previous days. That's the only time na according to our pag-asa and our weather forecast na maganda. So, ginawa natin yung instapave dyan. Another thing, nakukonfuse sa mga tao natin, bakit daw manipis itong ating asfalto? Sana maging educated din kayo na itong asphalt na ito is instapave. This is really 1 inch or 2 inch thick only. But this is very, very durable compared to the traditional asphalt that we are doing. Hindi lang ito pwede, Charles, na ilagay sa lupa. It has to be on hard surfaces, no? Okay. Ito din po ba yung same with the bismuth laying sa mga asphalt roads natin here in the city? I think na nalagyan natin dito sa parte ng South Drive and dyan din po sa Harrison Road, Engineer. Yes, Charles. Yan ang objective natin. I-instapave natin lahat para matagalan na yung yung gamit. Hindi katulad ng asphaltuhin natin, isang ulan, butas, no? But there are two kinds of asphalt, Charles. No, there is this instapave technology, which is very thin but very durable. But you can only apply it on hard surfaces, yung konkreto na or asphalted na. Yung isa naman yung asphalt na traditional asphalt na pwedeng ready-mix na makapal. Pero ito pwede mo ilagay sa lupa. Yung mga may wearing course at saka bearing course, no? Pero ito yung pag-ulan at nag-sip dito ang tubig, tanggal ka agad yan. Yung ginagawa natin na asphalt na manipis, na durable, will last very, very long. Okay po, Engineer. Moving on, Engineer, dito po sa issue ng roadside improvement natin, ongoing pa rin po ba? And some people are wondering bakit yung iba po hindi na po tinuluyan ng tactile. Yung iba, meron pa rin po. Ano po ba yung current situation natin dito po sa roadside improvement po natin here in the city? Kasi we know that meron tayong previous issues pagdating po sa pagiging madulas nito and kung okay po ba ito sa public na gamitin. Yun po, Engineer. Okay, Charles, itong tactile natin, please note that this is an international accessories for our PWDs, no? Okay, nagkaroon ng issue noon na bakit daw madulas. Pinalitan natin 'yan. Tapos we adhere to the request, no? Yung ating mga people with disabilities na wag nang mailagay ito sa matatarik na lugar, we adhere to that. Wag daw ilagay sa makikipot na sidewalk, we adhere to that. Pero napakaganda ng aming collaboration with our people with disabilities. Nagpalabas tayo ng mga people with disabilities at sinubukan nilang gamitin yan according to the proper way of using it. And may report sila sa amin that they wrote us a letter admiring this program of the city. So, regarding your question, Charles, itutuloy ba natin ito? Ituloy-tuloy ito. But please note also na depende rin sa budget. Naubos ng budget natin for 2022. Yung ginagawa natin, yung mga natitirang budget pa ngayon para sa 2022 na locally and nationally. Pero ang meron pa rin tayong budget niyan for 2023, 2024. Ongoing yan. Every year, we will allot budget for the sidewalk until we can interconnect all the sidewalk of the city. Kasi ang ini-encourage natin dito, Charles, is for people to walk.
not to use their vehicles kasi talagang puno-puno na tayo ng sasakyan eh. We don't have any way of treating this traffic by management na lang. You have to manage it through this alternative transport system. Walking is the best. Okay po, Engineer. Follow up lang po, Engineer, kasi meron pala tayong agreement sa mga matatarik na lugar, wag lagyan ng tactile, and then other conditionalities. Pero will this not confuse ito pong mga PWDs natin na maglalakad? Kasi yun yung guide nila sa paglalakad nila, Engineer. Baka ma-confuse po sila or para sa mga PWD na mga bibisita here in Baguio City. Paano po itong mga conditionalities na ito and ano po yung ginagawa natin dito? Okay, Charles, ganito, talagang they will be confused. Kasi ang tactile talaga, I have been to Europe, I have been to a lot of places in other countries na talagang interconnected dito hanggang sa convenience store nga, tuloy-tuloy hanggang inside the counter. Mako-confuse sila because may mga intermittent areas na wala eh. Pero hindi natin mapiprevent yun kasi in other places talagang flat yung area nila. Dito sa atin talagang matarik, no? So, we have to notify them. May recommendation din dito ang PWDs. Lagyan natin ito ng mga warning signs. Warning signs, siyempre hindi sila nakakakita pero audio type. Lalagyan natin ng audio na at this point mawawala ang ating tactile so they have to go back to their natural way of detecting itong kanilang passageway. So, we will do everything we can. But, I agree. Talagang the issue with this tactile is yung slippery condition ito when wet. Lahat naman kahit tiles, kahit na anong surfaces, when it's soaked into water, it gets very, very slippery. So, that is the issue we are addressing now. And you are very correct. Magkakaroon ng konting mga confusion. But they have to be ready with it. But we are planning to put some audio warning devices, no? And also warning devices for those na nakakakita at hindi nakakarinig. So, pag-aaralan namin ito maigi. But right now, we are putting all this infrastructure in place muna. Okay, Engineer. Lastly, Engineer, tatanungin ko po, kumusta po ang relation ngayon ng technical working group ng Public Works and with the DPWH with the ongoing na final natin na case against them. So far po, nagiging cooperative po pa rin po ba ang DPWH sa atin? May we know kung kumusta po yung relasyon ngayon ng city government and the DPWH knowing that we had filed several charges to different officials in the Baguio City District Engineering Office po. Okay. Charles, alam mo, napakaganda naman Yung mga kaibigan naman natin ito, yung mga personal relationship naman natin, hindi pwede maapektuhan ng professional relationships, no? Parte ito ng trabaho, no? And one thing good, Charles, no? Right after this issue, itong filing ng cases, we have been collaborating pa rin, no? So, magtatawagan pa rin kami ng district, itong sina Adi natin, sina Cesar, sina district engineer. We have been calling each other still. And we are still focusing on work related items. So sineset aside namin to. Let the process take its course, no? And parte ito ng trabaho. We have to handle this. We have to face this issue, but we should not forget our professional and our personal relationship. That will be intact pa rin. Okay po, Engineer. Sige po, yun lamang po yung itatanong ko and your message to the public, Engineer. Baka mayroon po kayong mga iba't ibang mga mensahe or updates from the City Hall. Go ahead po, Engineer. Okay, Charles, I'm just pleading to our constituents, to our citizens of the City of Baguio, and we are sorry for the inconveniences. No? Lahat po ng infra nito para sa inyo, and this is the time that we really have to do it. We are promising lang na hindi ho namin gagawin ito during weekends kasi nakikita ko yung traffic. I was there during last Saturday. I was here in the office kanina at 6 o'clock in the morning already looking at these issues kasi magwi-weekend na naman tayo. So, we will try our best to limit the inconveniences we're causing to the public. But please understand lang na may konting inconveniences ito but at the end of the tunnel, we will be all benefiting all from this. So Charles, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Thank you for always giving us the chance to relay our messages to the public.
Alright, with that po, Engineer, maraming salamat po sa inyong oras and magandang umaga ulit po sa inyo, sir. Good morning. Yan po si Engineer Bonifacio de la Peña, ang City Administrator ho ng pamahalang lungsod ng Baguio ukol po sa mga iba't ibang mga issues dito po sa iba't ibang mga roadside improvement at mga infrastructure. So mamaya naman po ating abangan kung sino ho ang ipapakilala sa atin ni Ma'am Shisheki sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Star Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ngayong umaga, Morning Barkada, there is a lot of ways for us to help. And one way of doing so is to now impose education for the younger ones. At ito yung ginagawa ng founder ng Project ADAL. We have this morning, Sir Rex Asutilio. Good morning po! Good morning po, Ma. Hi, Sir Rex. Magandang umaga. And thank you for giving us the opportunity to know more about Project ADAL. Paano nga ba ito binuo? Paano mo sinimulan ng Project ADAL? Yung Project ADAL initiatives po ay nag-start lamang sa pagbibigay ng tracing pads sa mga daycare centers po dito sa munisipyo po namin. Lahat ng daycare centers po dito ay nakakatanggap ng tracing pads simula po sinimulan ko ito noong October 2021. At yun po, dahil po doon sa panimulang yun, nagkaroon doon po ng pagkakataon na makatanggap din po kami ng mga donasyon galing po sa mga private sectors at naging malaki na rin po yung mga proyektong nagagawa namin. Katulad nga po ng mga outreach program na ginawa po namin itong nakaraang buwan lang sa Banawen Elementary School. Katulad po ng mga ganong program. Sir Rex, nakita natin ng mga bata yung ating mostly na beneficiary. Sir Rex, sino-sino na? Anong ages or average age ng mga estudyanteng natulungan na natin? Yung mga average age po na natulungan na po natin ay kadalasan sa mga elementary level po, lalong-lalo na po sa mga IP communities. Yun po talaga yung mga beneficiaryong kinukuha po namin palagi. Kasi sila po talaga yung nangangailangan ng mga serbisyong katulad po ng mga
ganyan po sa lumalabas po sa screen. Kaya nga, Sir Rex. Sir Rex, gaano kahalaga ang Project Adal sa mga batang ito? At Sir Rex, nakita natin na they are in the IP communities. And tama ba, Sir Rex, these are our AITA community? Yes po, AIPA community po sila. Mahalaga po yung mga programang ganito sa kanila dahil sila po yung lugar na malimit lang makaranas ng katulad po ng programang ganyan. Sila po talaga yung mga komunidad na nangangailangan ng pansin, kumbaga, kasi sobrang malayo po sila sa baryo. Matagal po at mahirap po sa kanilang makaranas ng ganyang serbisyo. Kaya maigi po na sa kanila po ibinibigay yung katulad ng ganyang programa. Talagang deserving po ng lugar nila na makatanggap po ng katulad ng ganyang program po. Kaya nga, Sir Rex, it's just not education. Sir Rex, kung maitatanong ko lamang, yung pagtulong natin is just not education. Ano pa yung naitutulong natin sa mga kabataang ito? Aside from giving them the educational program, nagkakaroon din po kami ng health programs kasi kasabay po ng pagkakandak po namin ng program ng mga edukasyon, nagpapa-feeding program din po kami at kasabay din po noon yung pag-remind po sa mga kabataan na mahalin po yung pag-aaral dahil syempre alam naman po natin na ang edukasyon ay parte pa rin po ng parte pa rin po ng success stories ng bawat isa sa atin. Kaya talagang gusto naming itanim sa kaisipan po nila na mahalaga po yung edukasyon na ipagpatuloy po nila ang pagmamahal sa pag-aaral. Sir Rex, with this kasi nakita natin yung mga ngiti ng mga estudyante at meron na tayong mga graduates. Anong mga edad nitong mga recently na nag-graduate, Sir Rex? Sa pagkakaalam ko po, ang range po ng ages nila is nasa 10 to 12. Mga grade 6 tsaka kinders po kasi sila. Yung iba po dun sa kinders ay late na pong nag-enroll, kaya medyo may katandaan na rin po sila. Pero ganun pa man, maigi din po na nakita rin po namin yung determinasyon nilang matuto at mag-aral. Kaya masayang-masaya rin po kami makita silang nagsisimula din po sila kahit medyo late na po yung edad nila. Tama no, Sir Rex, we removed from the equation kung ilang taon na sila. Basta ang importante, andun yung puso nila sa pag-aaral. Sir Rex, nakita mo ang mga batang ito na nagpupursiging mag-aral. Sir Rex, ikaw ba, bakit ba dapat nating pangahalagahan, bigyan ng importansya ang education for this youth? And ikaw personally, Sir Rex, how has it been na nakakatulong tayo sa mga ganitong kabataan? Mahalaga pong ma-open sa kanila yung maimulat sa kanila yung pagmamahal sa edukasyon. Lalong-lalo na po kapag IP community, madalas po at relevant issue dito is yung early pregnancy. Marami po sa kanila na kapag nagtapos na po ng elementary ay talagang issue po sa IP communities yung ganito, yung maagang nabubuntis, maagang nakakapangasawa. Kaya maigi din po na magkandak ng ganitong program para kahit pa paano ma-raise po yung awareness nila sa mga ganitong issue. At mabuksan po yung kaisipan nila na ipagpatuloy po yung yung pag-aaral po nila para in the near future maging successful po sila. At kahit pa paano po magkaroon din ng stepping stone lahat ng mga kabataan dito na ipagpatuloy pong abutin yung mga pangarap nila sa buhay. Certainly. Sir Rex, ikaw naman tumutulong ka sa mga ganitong organisasyon and you've binuo mo ito sa simpleng vision that to reach out to this younger one. Sir Rex, ikaw, paano ka lumalaban ngayong pandemya? Simple lang naman po yung yung pamamaraan natin na paglaban ngayong pandemya. Ito po yung adult initiatives po ay naitatawid namin kahit papaano sa pamamagitan po ng paglapit sa mga private sectors. Ngayon po dahil po nag-trend po yung post ko po this last week, nagkaroon po ng tulay para po maabot po namin yung ibang mga mga nagnanais tumulong sa mga katulad po nilang IP community. May mga nag-offer po ng donasyon from NGOs, may mga individual po na lumapit, at talagang yung major sponsor po ng programang ito ay ang aming governor.
Kaya talagang nagpapasalamat po kami dahil ang programang ito ay naipagpapatuloy dahil po sa mga private sectors, mga NGOs at si Gov, yung mga LGUs na tumutulong po sa amin para maiabot po yung mga serbisyong para po sa ating mga IP communities, lalo na po sa AITA community. Kaya nga po, Sir Rex, isa sila sa mga community, IP community that hindi na natin alam that exist. And Sir Rex, lastly po, sa mga gustong tumulong, magbigay ng donasyon, paano po nila kayo, how will they get in touch of you, Sir Rex? Gaya nga po ng sinasabi ko doon sa mga posting ko tsaka sa mga comments at sa mga comments ko po, ang ADAL initiatives po ay patuloy pong tumatanggap ng donasyon. Any form ng donasyon po ay tinatanggap po namin, monetary or any in-kind donations. Via GCash po tumatanggap po kami. Kung sakali naman pong kagamitan yung gusto po nilang i-donate, pwede naman pong ibigay yung details kung saan po pwedeng ipadala. Mga ganun po. Maraming salamat, Sir Rex, for giving and sharing us your time this morning. At laban lang po tayo sa hamon ng buhay. Ayan, Morning Barkada, an investment. Salamat po. And thank you, Sir. Ingat po. And Morning Barkada, an investment in our knowledge pays the best interest. Kaya kung kaya nating maghatid ng impormasyon, edukasyon sa mga kabataan, bakit hindi natin ito gawing advokasya? Morning Barkada, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Throwback Thursday. O, diba? Ba't kasi may it's Sorry. Alam mo naman, hindi kami Englishing peoples. Peoples. O, di ba Throwback Thursday? Oo, naman. Maraming the salamat Republic. po sa mga naging guest natin ngayong umaga. Thank you for sharing your time. O yan, in-explain na po ang traffic congestion dito sa Baguio City because of road widening and other projects that will benefit us in the future. Minsan lang po, kailangan nating i-extend yung pasensya natin sa mga ganitong bagay. Hindi, wala akong pasensya. Tigilan nyo. Bilisan nyo, ganon? Wala akong pasensya. Pwede ba, ha? Oo, pero dahil Throwback Thursday ngayon, anong age naman ang gusto nyong balikan at bakit? Ay! Ikaw. College life. 19. Bakit ko may pa ba 19 ko dyan? 1960s. Uy! Bastos. Oo, anong mga ano? Anong age? 2000. 2000. Bakit ba?
Basta 2,000. 2,000. Ganon. Kala ko magbibigay siya ng 2,000. 2 years old pa lang ako. 1 year Hindi, old pa lang. mga Mga 5 year na years old ako ganon. Wag na kasi yung taon, sabihin nyo na lang kung anong part. O, college Oo. naman. Bakit? Siyempre, doon talaga tayo nahubog. O, kasi madami tayong mga natutunan, marami tayong pinursu nung college, at saka kahit pa paano it turned out well. Kahit ang dami ko pong Pero di ba college mo nakilala yung The love kasi of your life. Kasi ang point ko doon is that yun nga. O, ikaw naman, Charles. Anong gusto mong balikan? Siguro nung high school. Bakit? Wala. Marami akong mga kaibigan during that Mas time. madami? And then madaming mga masasayang memories na kwan. Kasi kung minsan mas masaya para sa akin ang high school. Pero mas masaya din ang college, di ba? Pero yung high school kasi bata-bata ka pa doon, mga ganon. Wala ka pang masyadong commitment. Hindi kagaya ng college na madami ka nang inaasikaso ikaw. Ako, syempre yung college life, gusto kong balikan. Alam mo bakit? Bakit? Hindi na ako gagastos. Pag tumanda ka after college, wala kang pera. Nung na. college, Oo. sige, merienda here, go everywhere. Ngayon, Adulting, wala na. oo. Mayaman kaya ako nung college kasi ako yung gumagawa ng plates ng ate ko, tapos may bayad. Oy! Ako din, ako yung gumagawa ng plate sa bahay, may bayad pag nagugas. Tapos pasikatan nun ng level sa bounce, alam mo yun. Yung dipindot pa yun na laro. Elementary pa ako na, tatanda nyo na elementary ka kasi. pa ba? Basta yung Hindi mo dikipad naabutan na yung mga snake laro. ka lang, snake. Snake. Space Bantumi. Impact. Ganun. Bantumi. Bantumi. Ano yun? Bantumi, online. Ang tawag na- Akala ko sungka. Yun nga, online sungka. Okay. Pero Bantumi pala yung tawag doon ng Japanese. Banter na tayo. Ayan. Oo, no, mga ka-MV, maraming salamat po sa lahat ng nanood sa aming Facebook page at sa aming YouTube live stream. And thank you so much for being with us sa mga taga-La Union, Cabala Union, Pugola Union, and Pangasinan. Thank you so much po for watching. At sa mga nag-send din po ng stars, maraming salamat. Meron? Thank you. Meron? Hindi ko alam, kahapon meron ako nakita. Dalawang beses. Thank you for sending the stars. Ayan. Yan, binabati ko din ang mga family ko dyan sa Tagudin, Ilocos Sur, and also yung mga kapamilya ko dyan sa Nueva Ecija. Good morning, and sige, uuwi na nga ako sa weekend. Seryosohin mo yan. Dahil tuwing nga. Charot. Grabe. And of course, our international viewers. Ano? Si AJ na kanina pa tawa ng tawa, ewan ko sa'yo. And sa mga iba pang mga bansa, Korea, Japan, Tokyo. Tokyo, Japan. Oo. Tokyo. Naku, mag-ingat kayo dyan, mataas ang inyong COVID. Oo. Okay. Sabi mo nga kanina, 11,000, no? 11,000 for a yung day cases. lang. Yan, Morning Barkada. Ingat. At gusto rin namin mag-extend ng gratefulness and thankful heart sa aming sponsor, starting with NGCP, TG Home Builders, at Baguio Country Club, the only 5-star resort hotel here in the Philippines. Mountain Resort. Sabi ko. Resort Hotel. Ulit. Baguio Country Club, the only 5-star mountain hotel resort here in Mountain Hotel Resort. Ako na. Thank you so much, Baguio Country Club, the only 5-star mountain resort in the Philippines. Sorry, nagarot. Mamaya nanonood si Sir ADL. Sorry na po. Hi, good morning po. Oo. Ayan, ano pa yung pasasalamat? Pero bongga din kasi yun, hindi lang kasi nga hotel siya, may parang resort. So, all out, andun lahat. Andun na lahat. Kaya hotel Baguio resort. Five-star Ipapilit service. ko daw Baguio, Ipapilit ko yung gusto ko. 5-star ha. Malapit na tayong maging 7 stars. Yun daw ang pangarap. Hoy, pangarap yun doon. Ni Sir Iliosorio. Ano ka dyan? Ang Tawa-tawa alam ka ko dyan. 5-star lang pinakamataas. Oo, 7 pero sa Dubai. Ay, 7. Yung ano nga, Burj Al Arab. Oo, pero pangarap ko rin po makakita ng malinaw. Kaya naman, pupunta na po ako mamaya sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic at sa Dizon Vision Clinic. And para po hindi masakit ang aking katawan sa lamig ng panahon at sa bitin na tulog dahil mali ang aking higa, meron tayong mga produkto from Aldrich Corporation like Pau Masahe, Pau Liniment at ang mga essential. Meron na din sa mga kati-kati sa inyong mga paa para naman bumango-bango yan, Ayan, dahil sabi nga nila, wala nang aw sa Pau! Pasalamatan din natin ang batang 90s milk tea na may iba't iba pong mga offer ng mga milk tea flavors and fruit tea, mga kape at kung ano-ano pa. Bisitahin niyo na po dyan sa Upper Session Road, Baguio City, tapat po ng PFVR Gym. And kung gusto niyo naman pong magliwaliw ngayong darating na weekend, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. And pasalamatan din natin
natin ang Musar Music. Yan. Yan nga, maraming salamat sa inyo sa mga tumutok sa amin either in our Facebook or YouTube Live and our TV. Maraming salamat po. Binuo na naman namin ang inyong Throwback Thursday. Ano yun? Sorry. Sige, wala. Ayan, binuo na naman natin Libre ang lang inyo. tumawa. Oo, sorry na. Na-cute na ko sa inyo. Na-cute ako sa inyo. And excited ako tomorrow, Morning Barkada, kasi merong isang huge fan ni Tita Ren ang isasama natin sino kaya dito. yan? Abangan natin. Sobra. Mas tinatanong niyo pa nga siya kaysa ako. Diba? At maraming salamat, Rakitera at Inggitera minsan. At madiskarteng Mamshi. Mamshi, shake. Ang napaka-liter, napaka-kulit na. Ewan ko, wala Ano? lang. Ang lungkot. Ayoko na kasi ng tita. Ninang, auntie. Antay Ren. Anyway, ang napaka-liter, napaka-kulit nagdala sa inyo ng kasiyahan. Today, your own Nina in the house, Ren de Guzman. At nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. At bukas, huling araw po ng ating week ngayon. Kaya naman sama-sama nating tapusin ng week na ito bukas. Magsama-sama ulit tayo dito sa Morning Balitaktakan! Ano, sama-sama week to week. Sama-sama. Samusa na lang. Bye!